Di ba? Basic lang. Kaya mo. Sure na sure ako. Tara na! Sa media may makikita tayong sample colors. Pipiliin natin is yung black, ilalagay sa first layer. Ikakat natin siya after 2 seconds. Then cut, purahin ang excess. At pwede na tayo maglagay ng titles. Sa titles, kahit anong pwede nyong piliin. Ilalagay natin siya sa second layer. Ikakat ang excess. Expand. Double click ang title. Click advance. Baguhin ang title name. Ang font style. Lato black. Ang font size. At pwede magdagdag ng letter spacing. Sa animation, no animation muna tayo, so press OK. Dito, magkakat tayo ng 4 frames from the start and 4 frames sa ending. So, 1, at sa ending, pagkatapos natin makat ng 4 frames, i-delete natin kada gitna nito sa frames natin. So, delete. Delete. At sa dito, delete. Delete. Move lang natin. So, pwede kayong gumawa ng kahit ilang cut out frames nyo, depende sa inyo, pero wag lang sobra kasi pag sobra pumapangit na yung flicker effects natin. So ito na yung flicker effects natin. All for today. Kung bago ka lang sa channel ko, wag mo kalimutang i-like, subscribe at i-tap ang bell para sa more videos.